aking vlog. So yan, magagabi na at bumili kasi ako ng manok. Mag-adobo ako. So ngayon yung makikita kung paano ako mag-adobo ng manok. Hindi na yung adobong baboy na yun. Manok lang talaga guys. Tapos eto, actually kanina pa, kaso inahugasan ko din yung yung manok. At eto, nagagayat na ako ng bawang at saka sibuyas. Ano nga pala yun guys, kasi favorite ko yung chicken wings. Ay actually, ang bibilhin ko talaga, chicken feet dapat yung bibilhin ko. Ang kaso, wala na kasi linggo ngayon. Hindi na siya nahahapunan yung chicken feet sa sentro. So ayun, wala na akong ibang mabilhan. Kasi ubos na talaga. Nasad ako doon. Kasi gusto kong, crave ako ngayon sa chicken feet. Kasi, alam niyo guys, pag kumakain ako, gusto kong may kinikib-kib talaga ako. Like, yung may mga buto-buto, ganun. Tapos lalagyan ng maraming sili. Paborito ko yon. Kaso nga, wala, sad. Kaya ang nabili ko, na lang, yung breast na lang, tsaka yung wings. Tapos yan, piprituin ko na lang yung wings. Fly. Piprituin ko na lang yun. At aadobohin ko yung breast na nabili natin. So yun kasi, nagpabili si mami ng ulam. Kaya bumili tayo sa sentro kasi hindi na ako nakapag-video. Pag ako talaga nagagayat ng sibuyas, hindi ako humihinga. Pag parang hindi ako maiyak, diba? Char. Ganun talaga, kasi pag naamoy daw yung ng sibuyas, dyan na yung parang gumagano. Char lang. Based on my sariling opinion lamang. Hoy. So yan guys, may gamit kasi akong tripod na may ring light sa likod, kaya maliwanag siya. Yes, kanina tinry ko, wala siyang ilaw, madilim. Pero okay din naman. Mas okay kasi sa cellphone ko. At yan, ano pa? Guys, paminta at laurel. Yes, laurel. Saan natin siya pupukpukin? Siyempre dito. Yan, durog na. Durog na durog. So yun guys, sabi ni mama, sa kaserola daw ako magluto. Ayoko, hindi ko feel. Maliit kasi yung kaserola. Kaya, sa kawali tayo guys. Kawali. Yan, kawali. Marami kaming kahoy. Pero yung kahoy na yan, hindi naman yan nag-aapoy. Puro lang yan usok. Nanggigigil ako. Sabi ni mama, nagreklamo kasi si mama kay papa. Sabi niya, yung kahoy na kinuha mo, na dinala mo dito. Ayan, may apoy na. Diba? Kasi meron siyang kawayan. Masyado namang malakas ang apoy. So yun guys, maglalagay na tayo ng, hindi kasi makita guys, pasensya na hindi ko ma-set up ng maayos. Ganyan na lang. Huwag yun na lang tignan yung mukha ko. Ito na lang. Siyempre, magigisa na tayo. Uy! Bawang sibuyas. Uy! What?
Siyempre, yan, wala tayong ulo. Ang manok, i-strain ko yon kasi kasi gusto ko wala siyang tubig. Kasi nagtutubig din naman kasi ang manok. Oh my God. Wow! Nadali. Wow! Wow. Okay. Okay na yun, guys. Hala, mahulog ang cellphone! Okay. Yun guys, at pag hindi ko alam kung ganito talaga kayo mag-adobo or ganito talaga pag-adobo. Pinapaluto-luto ko muna yung manok bago ko lagyan ng toyo. At yung iba naman, binababad na sa toyo. Pero, ko, kanya-kanya naman yun, di ba? Yan. Tapos pag luto-luto na yung manok, ako na mag-a-adjust. Pag luto-luto na yung manok, ayan, saka na yung toyo. So yun guys, simpleng adobo lang to ha. Wala pa to yung may pineapple, hindi ako marunong doon. So yun guys, pag nag-adobo din ako, hindi ko nalalagay ng tubig. Pero sabi ni mama, lagyan daw ng konting sabaw-sabaw. Kaya yan, kasi ang manok nagtutubig din naman kasi yan eh. Madami yung tubig na nilalabas. So syempre yung ating lagay ng paminta. Check natin kasi baka yung bala ng stapler. So ito guys, lalagyan natin siya ng tubig pero konti lang. Ubusin ko na lang. Kasi yung iba, ako gusto ko kasi yung wala siyang sabaw, as in yung tuyo. Pero yung iba, gusto nilang may sabaw. Kasi sila sabaw sa kanin. Ganun. Then, takpan na po natin. Wala. Lagyan mo na. Ay! Ikaw sabi ni mama, may magic sarap na yan. Sabi ko, wala pa. Lagyan natin. Ano pala, no? Eto ka kasi. Pag nagluluto ako, hinuhuli ko talaga yung magic sarap. I don't want to see. So yan guys, ako na naman mag-a-adjust. Habang, ayun, pinapaano ko. Wait lang, wala na siyang niluluto, yes. Nagpiprito kasi ako ng Makuya mo na talaga ako ma-adjust.
crispy fry. Pugot pa yung lugod. So yan guys, ganito na lang talaga. Ayan, crispy fry. Nababadra ako dito kasi wala akong ulo. Hindi kasi ninyo makikita yung ano. Okay, wait. Ay! Sorry. Guys, sorry po. Ano kasi, tingnan nyo yan. Pag inaayos ko siya. Wait lang. Ayusin ko. Guys, grabe na yung pawis ko. Kung alam nyo lang, para na ditong hell sa amin. Ba't kasi nako, ano? Ayun. Okay na pala eh. Ito na. Tapos ito pa yung isa. Di ba? Dalawa. Si Bunso. Ala, kumakain si Bunso ng lato. Ang pakita mo bibi yung lato. Yung isang ano, ganun. Lato guys. Yung seaweed. Ayun na. So yun guys, luto na nga rin. Luto na ba? Tinikman ko pala. Hindi pa sa luto. Hindi po talaga ako masarap pagluto. Nakakahiyang mga aminin, pero ganda lang po talaga ang ambag ko sa pamilyang to. Ay, char. Ma, sanay daw tabi, ma. Ma, ay si ma. Patikman natin kay mama. Yan guys, patikman natin kay mama. Gulang. Oh, diba? Rinig nyo yun? Yun na, dasan niya. Yun na. Ang si Bunso naman. Bunso. Sabaw. Yan. Mainit. Ano? May sira? Mukha kang sira? Diba guys, magaling talaga ako. Char! So, ito na nga guys. Yung ating crispy fry. Pwede mo ko naman yung plato. Sabi. Wings! My favorite. Wings! Thank you. Uy. Crunchy muna. So yun guys, mekos na. Char, mekos na talaga. Saan na Bunso yung lato mo? Tapos ka na kumain. Wala man ang suwa. Nagugas po ako ng kamay. Ang bango ng ano, ang sarap ng crispy fry, no? So yun guys, yung GoPro nga po pala, hindi ko pa siya oo kasi ano tawag dyan? Diba kasi? Kung saan nangyari ka doon? Nakalimutan ko tuloy. Makakalimutan kasi ako. Hindi kasi diba yung connect siya sa cellphone. Kinunik ko siya nung time na yun na nag-vlog ako. Nung na-open ko na nga yung GoPro. Yung sa ano niya,
Walang ano, I mean, basta guys, pakita ko na lang sa inyo, hindi ko ma-explain. Hindi ko pa siya ginagamit. Pero ginagamit ko pa siya guys, promises. Ay, piprido na tayo! So, yun guys, mag-minute na yung ano, yung kawali natin. Ilalagay na natin tong mantika na, actually, pinamprito lang din to last year, so pwede pa naman tong gamitin ngayon. Yan. Hindi pa, wala pa naman siya. Charot. Ala, ang dami na naman ang apoy. Huwag sana pasukin. Yan, pag pumiprito kasi ako, kinatatakot ko yung pag pinapasok ng apoy, yung kawali na madaming mantika. So yan, ibigyan natin ito na bagong-bago. Hindi pa gamit. At antayin lamang uminit ang mantika. Parang mainit na yung ano natin, yung mantika. Yes, at kinuntihan ko lang talaga yung apoy niya. Lagay na natin to. Huwag kang tatalsik, ha? Goods. Ha? So yun guys, yung batch 2 na naman yung niluluto ko. At yan, magbababay na ako kasi gutom na ako. So yun guys, thank you sa panunood. At yan, huwag talaga kayo mag-skip ng ads. Thank you so much sa lahat ng sponsor. At yan, shoutout kay Kuya Nolly sa Team Paway, kila Tirika, kila Kuya Gacho, Kuya Vince, Kuya Alamid. Sino pa? Kila Ate Angge at sa lahat-lahat. So, yan. Sa sponsor, Sir Bicolman, Oragon. Sir LV Haba. Yan, shoutout po. At yung iba pa. Yes, yung mga dating sponsor, yung mga nakaraan pa. So, yan. Thank you.